Kapal ng mukha mo! Ang mga anak ko hindi pumupunta dito ng mumurwesyo sa'yo. Mga anak mo pumupunta ng mumurwesyo sa buhay mo. Ako dinadamay. Palisin mo ako rito kaya Gago ka. dito daw sila. Ang galing ah. Gago ah! Kapal ng mukha mo ah! Ang kinin mo, baka dyan kita ibabaon sa lupa na yan. Tanya bunga nga mo. Gago ka! Grabe. Baka hukaya na kita dyan, para dyan kita ibabaon, gago ka. Kapal ng Ang mukha mo. kapal talaga ng mukha niyo. Ang kapal ng Ako mukha ang mo, nagpapahal gago ka. palisin mo May ako. mandak ka! Sabihin ako ngayon, hindi ka makatitanggal. Anong gawin mo? Naku, Ang ina ka! hindi ko hinahangad yan. Mamatay ka! Ang ina ka! Pinagyayabang mong potang ina ka! Mamamaldisyon ka sa mga anak ko! Pero anak mo, yan na! Pahingayin Kaya ulit. magtatagal gago ka! Mandanda lang yung mga kapatid mo, hindi tutulong yan. Darating ang araw yan. Hihintayin ko yan. Yung mga pang-aano nyo sa amin. Pwede naman niya doon Gago sa ka. bahay nila, ano? Doon pa tirahin. Mandanda ka. Ba't kailangan pang dito? Sa mga anak mo. Yung Okay naman kapatid sana- mo, okay naman sana dito. pagbantay na lang yan sa pamilya ko. Ginagawa yan, pakialam sila na habang malakas mga anak mo. Pero mga tipatay may mga sakit, i-entrego sa'yo. Ako ang pinapahirapan. Kapal ng mga mukha ninyo, gago kayo. Hindi kayo nahihiya sa sarili nyo. Tapos ano-anuhin mo ako. Okay mo dito patirahin mo. Huwag mo akong palisin Hindi dito. patirahin yan! Ang gagawin ko dito ko muna yan bago manganak yan! Gago ka! At patirahin ko yan dyan! Gago! Ang ina ka! Gago ka! Sa galit ko na sa'yo! Ang ina ka! Yan sigurong magpatay ka o magpakamatay ka! Sa buhay mo sa ibang tao! Para manggago ka lang! Ang lupit mo! Sa mga anak mo, pinatira mo pati yung babae! Di ka nahiya sarili mo! Hindi yan nila pundar! Ako ang pinakisamahan mo! Ba't dito na Kahit kasama singko yan? yan, hindi nagsuporta sa'yo! Pagtulong ng mga ahon-ahon para tumulong sa'yo! Pagpapaaral ng mga anak mo, tumulong ba yung mga anak mo na yan? Babaliw ka Ang na ina naman. ka! Ang kapal ng mukha mo, magsasalita ka ng ganyan sa akin!